What's up mga kasangkay? How's everyone? Kumusta ang lahat? I hope everyone is doing good and great. Despite of everything that we're facing today, dapat positive lang tayo. Mapay nga adlaw sa iyong tanan. In other words, good day everyone. And before I forgot, this is your parent Joe Moore, aka o mga kaprobinsyano waray nun. And welcome back to my channel. Ginagawa mo? So for today's video mga kasangkay, may in-order kasi akong shoebox sa online shop. Dumating na siya. Ito na siya. Yes. I-assemble natin mga kasangkay. Ayan. Ginagawa mo? Mapapansin nyo mga kasangkay, nakabandana eh. Bandana is life. Dahil kasi after nito, mag-workout ako. Kailangan natin yan para maging healthy tayo mentally and physically. So, yun na nga mga kasangkay. Since hindi naman siya naka-box, edi, basic. I-unwrap natin siya. Tara. So, ito na nga mga kasangkay, na-unwrap na natin. Ito na siya. Ayan. Siyempre, check natin yung mga yung mga takip. Kasi, baka mamaya may damage. Ayan. Okay naman. So far, wala pa ako nakikita damage. Ayan. Okay pa naman siya. Okay. Kailangan lang natin i-check dito itong mga takip kasi ito yung mga vulnerable para siyang babasagin plastic. Yan. At pagka naanohan siya, pagka nadaganan, yan, parang mababasag agad siya. Yan. So, since crowded yung table natin, baba natin yung iba. Yan. So before I forgot, 10 peraso kasi yung in-order ko, 10 peraso. Ayun. Bilangin muna natin. 5 kasing white. 1, 2, 3, 4, 5. 5 yung white. Then 5 yung blue. Light blue. Actually mga kasangkay, pang second batch ko na itong in-order. So, I can show you now kung paano natin i-assemble yung mga shoebox na in-order ko from online shopping. Or online store. So yung mga kasangkay, tips lang kung mahilig kayo mangolekta ng mga sapatos, tapos 'di ba pagka naandyan yung mga sapatos natin, naaalikabukan siya. Every now and then pag gagamitin natin, papagpagan pa natin, tapos lilinisin pa natin, hassle. Pero pag may ganito kayo, since basically box kasi siya, pag nasa loob na siya ng box, mape-preserve mo siya yung linis ng yung linis ng sapatos mo. Tapos, ang kinaganda dito, mga kasangkay, since foldable nga siya, yung makagaya sa akin dyan ngayon na wala pang permanent address, yung palipat-lipat ng bahay. So yun, pagka lilipat kayo ng bahay, kung hindi mo na siya gagamitin, ibalik mo lang siya sa ganitong posisyon, tapos i-wrap mo uli siya, itali mo uli siya. Ayun, okay na. You're free to go, hindi na siya hassle dalhin, at hindi pa siya bulky. Tapos, pagdating nyo doon, assemble nyo lang ulit sa lilipatan nyo, di ox na. Diba? Well, anyways, hindi ko pinopromote tong yung produkto na to Yung produkto na to wala lang, sinishare ko lang yung experience ko. Kasi ako mahilig ako sa sapatos. So, yun, mas maganda yung naalagaan talaga yung mga sapatos mo. Para mas naglalast siya, mas durable, mas matagal mong gamitin. Lalo na yung mga paborito mong sapatos. Yun, mas maganda talaga pag may mga ganito ba. Kaya naman sa mga nagtitinda ng mga shoebox dyan, bigay naman. Pa-support naman dyan, kahit isang like at subscribe lang dyan sa channel ko. Yan. Balik tayo dito sa pag-assemble ng
box. So, ang gagawin natin, unang-una natin gagawin mga kasangkay. Diba nakaganito siya? Ayan, diba? So, meron siya ditong side. Another side. So, i-fold mo lang siya ng gano'n. I-fold mo lang siya. Ayan. Likewise dun sa another side. Kasi since box nga to, so four-sided box. Ay, four-sided box. Four-sided. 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 Kasi nga box. Four-sided. Yun. Ayan. So, ganito na siya. Ganito na yung magiging itsura niya. Oh. Turan! Ginagawa Yan ang magiging itsura niya. Then, fold natin to. Itong mga dito. Fold din natin siya. Ayan. Fold natin siya one by one. One by one. One by one. Ayan. Tapos kung mapapansin nyo mga kasangkay, dito sa harap, 'di ba? May mga edge na nakapusli ito. Ayan. Ito, tatlo siya. I-fold din natin 'yan kasi 'yan ang gagawin nating lock dun sa takip niya, yung plastic. Ito. Ito. 'Yan ang magiging magsisilbing lock niya naman. Okay. Fold natin muna ngayon. So dito kung mapapansin yung mga kasangkay putos pa siya, no? Ang kailangan natin gawin dyan, ganito lang ang folding ng ano niya. Ganyan. Tanggalin nyo to. Tapos, etong dalawang side na maliliit, una nyong i-fold. Yan, ganyan. Tapos, sabay na tong ito. Ito yung sasabay nyo. Ganon. So, ganon, di ba? Itong dalawa muna. Yan. Fold, fold. Tapos, ganon. Sunod mo tong ito. Tapos, ito nang pinakalas kasi ito na yung maglalak. Ito. Ayan, may lock yan dito. Ito. Ayan. Itong parang sungay. Lock yan. Ayan. So, unang-una, ang technique ko dito para pasok na pasok talaga siya. Kinakapa ako. Oo, para naman sigurado, di ba? Hindi kagaya ng feelings mo kay crush. Na kompromiso. Eh bakit ka mo? Masyado kong kampante eh. Ayan tuloy. Kompromiso ka. Kompromiso ka. Kompromiso ka. Dapat, nagsigurado ka. Di ba? Ayan. Ayan. Ito, di ba? Ito. Ipapasok natin dito. Ayan. To make sure yun na kinakapa. Ayan. Ganun din sa kabila. Tapos ito. Itong parang sungay na to. Ipapasok natin dito. Ayan. Ayan. So, ganyan ang magiging itsura niya. Tapos, pag tingnan natin dun sa loob, ganyan ang magiging itsura niya. Ayan. Diba? Ayan. Tapos ngayon, ilalagay na natin to. Since na-fold na natin to, di ba? Ayan. By the way, mga kasangkay, itong may bukasan ng pinakapinto ng ano natin, ng box, dito yan sa walang edge. So, itong may mga edges, dito yan papasok, dito yan. Ito. Ayan, dito yan. Diyan, diyan. Kaya dito natin siya ikakabit. Ayan. Medyo... Ayan.
Kailangan lang ng yun. Pagka nag-ano na siya, pagka nag-fit in na siya doon sa ano, sa takip nito, may maririnig kayong parang click. Talaga na. Yun. So okay na siya. Ayan. Ganyan na siya magiging itsura niya. Ayan, di ba? Oo. Di ba? Ayan. Ganyan na siya. Ganyan ang magiging itsura niya. So nakakaisa pa lang tayo mga kasangkay. Isang puto. Oh my God! Ang mga kasangkay, ganyan dapat lagi ang itsura ng nasa loob. Fold natin tong edges na to. Pang-lock doon sa takip. As usual. Ano? Kung bumibilis ako, di ba? Tapos lagyan na natin to. Yung takip. Ayan. Kailangan talaga align siya. I-align mo. Kasi pag hindi naka-align, hindi rin siya maglalak. O yan. Bilis. Diba? Okay na siya. After nito natin i-assemble mga kasangkay, ano naman ang gagawin natin? Yung pagdudugtong-dugtungin natin siya. Para maging, ano na siya? One. Para maging isa na lang siya. So mamamaya ko siya ipapakita sa inyo para tapusin na muna natin itong pag-assemble. Alam niyo mga kasangkay, ang ganda ng quality nung etong, to be honest, kasi magkaibang store kasi yung pinagkuhanan ko. Kasi yung unang store na pinagkuhanan ko, sadly, dapat doon pa rin ako kukuha. Pero unfortunately, wala kasi doon yung size na gusto ko. Kasi yung una kong kinuha, ito tips ulit mga kasangkay. Kung lalaki kayo, wag na wag kayong kukuha ng medium size. I swear. Oo, kasi maliit siya. Medyo masikip siya talaga pagka pinapasok ko yung sapatos, kahit low cut. Lalo sa mga high cut, wala na talaga. So ang ginawa ko dun sa sa high cut yung sapatos, isang box, isang sapatos inilagay ko para lang hindi siya madumihan uli kasi nga syempre 'di ba nilinis ko na lahat eh. So luckily itong kinuhanan kong next store na pinag-orderan ko, para mas trip ko yung quality tsaka ayaw niya pumasok. Mukhang pahiya. Ito naman. Kasama ka nga. Joke lang. Mga kasangkay, ganyan talaga. Kailangan pag mga ganitong gagawin mo, dapat patient. And dapat mathematician ka rin dito. Engineer. Para alam mo kung saan mo papatong. At umaabot na ako ng ilang minutes. Hindi ko pa ito matapos. Mga kasangkay, pinapahiya ko nito. Pinapahiya ko nito. Pagalitan nyo nga! Oh my God. Oh my God. What is the meaning of this? Ay. Ala. Ano na? Kaya today? Sabi lang pagka hindi Yun. Parang may naririnig na akong click mga kasangkay. Ayun. Yun! And finally, boo! Boo na siya! Finally! So yun ang mga kasangkay. Tapos na ako assemble. Na-assemble ko na silang 10. So ngayon mga kasangkay, ipapakita ko naman sa inyo kung paano siya pag-iisahin. Pag-didikit-dikitin baga. Kasi di ba 1 by 1 lang siya. Diba? So kailangan natin siyang ipag-didikit-dikit. Actually,
Share ko lang mga kasangkay. Itong nabili ko ngayon, ano pala siya, hindi siya kasing kapareho nung isang nabili ko na ang daming mga lock. Dito kasi yung isa, later papakita ko sa inyo. May lock dito para ikabit doon sa taas niya o sa baba niya, ganun. Tapos yung side by side. Ito, sa side lang, ayan lang. Ayan, side lang siya. Ayan. Parang may gitling. Ito naman yung ipapasok mo. So, since hindi nga sila kapareho nung yung unang batch na binili ko, kailangan natin siyang ipagsama by color para sila compatible. Pakita ko sa inyo mga kasangkay. Itong edge na to, dito yan ipapasok. Yan, dito. Yan. Tapos ito, yan. Mga to, kailangan talaga ng kapaan. Kasi dito yan ipapasok. Yan. So tara, i-assemble na natin. The 10 boxes, we're going to make it into one. Excuse me. Ayan. So, idikit muna natin. So, kung makikita nyo to, di ba may malaking butas. Diyan mo muna siya ipapasok, saka mo siya ipupul para malak siya. Kapunta dun sa makitid. From maluwag to makitid. Yun. Tapos yun. O, diba dikit na sila. Ayan, magkadikit na sila. Ngayon naman, kakapain ko to dito. Just to make sure ulit. Nakapasok. Diba ganito na siya? Ganyan na siya. Ayan, nakikita nyo rin to. Itong mga ganito. Ayan. Ito, mga ganyan. I-attach din yan dito sa baba. Ayan. May mga gitling din dito para yan din siya sa pitas na yan. Para talaga solid na siya. Tapos, same procedure lang din mga kasangkay. I-align nyo muna dun sa malaking tawag na ito, butas. Tapos ganun pa rin, ipupull nyo siya hanggang makarating dun sa makina. Ang tips dito mga kasangkay para maging mga sword nga siya. Medyo na-stress ako. Kasi parang mas mahirap itong i-tawag na ito. I-assemble into one. Unlike dun sa una kong in-order sa online shop. Online store. Online store. Mga ganyan lang mga kasangkay. Attach lang ng attach. Lahat ng pwedeng i-attach, na-attach mo na. Para mas solid at mas matibay talaga. Hindi naman kagaya ni Crush Me. Kung kailan ka nagbigay ng motibo, saka na naman nanakbo. And finally mga kasangkay, na-assemble ko na siya. Ngayon, buo na siya. So, 'di ba kanina mga kasangkay, pinapakita ko sa inyo itong blue tsaka white hindi siya compatible para ipag-connect yung dito sa may loob
sa may looban. Ito sa may looban. Ang ginawa ko para mag-lock sila, silang dalawa, hindi na sila maghiwalay. Ayan, nilagyan ko nito. Yung kada butos nila, siniksikan ko nito. Ayan. Para-paraan eh. Ayan na siya, mga kasangkay. Ayan. Ayan, diba? Ito na mga kasangkay, papakita ko sa inyo yung unang batch na nabili kong shoebox. Kung gaano siya ka pulido at solido. Pulido at solido. Yan, ano. Diba meron pa siya ditong kabitan. Unlike dun sa isa, wala. Sa totoo, wala. Ayan, wala siya. Tapos, ito, meron pa siya ditong kabitan sa may likod. Ito, wala. Ayan, wala rin siya. Ayan. Ayan. Yan ang mga sinasabi ko na mas solido siya. Kasi nga marami siyang ikinakapit para mas maging solido siya. So ayun mga kasangkay, that's what this video is all about. I hope na nakatulong ako. Kung na-late man, sorry na. Payo kasi ng nanay ko, pagka nakagawa ka ng hindi tugma, mag-sorry ka. Hindi, ika nga sa kasabihan, it's better to be late than never. Thank you for watching mga kasangkay. Once again, this is your paring Jomar, aka Omak. And please don't forget to subscribe to my channel and likes my videos. Stay tuned. Till next time. Bye!